Sa gabi, matikot ka mukha ulit na ganito. Ang larawan mo mapahil, makipagdong muling-muling. Mga ano sa kanwa, hindi nagtaon balik ka. Hala. Pinday sa iyong bayan mo, dahil bintang kanino. Pilipin ko mong kaanyan, dahil yun mo hayo. Maunya ay hilingan, nakatagong na mabukan. Last, aliyaw nyo lang nasa last. Yeah, come on. Nahilayot ka nilito kahit hindi ni-upload ka man. Sa gabi, matikot ka mukhang ka hello. Ang larawan mong mapahibos, mamay bugtong muling-muling. Mga ano sa